Finally, it's sunny. Whew, better day. Let's take a look around. That's where we held the program yesterday. And a short update about the weather. I think it's going great. Do you see? Nakikita mo na yung ulap. And sky, of course. The sky looks better today. Hindi gaya kahapon na pagdating namin ulan agad. Alright, it's great, right? Lakad-lakad muna tayo. Pictures and all that. Mabuhay ang Hotel Kimberly. Nice! Hindi ako nakapaglaro dito sa room na to. Hello. Hayaan niyo po, hindi rin namin alam ito. Pare-pareho po tayo. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Kung nais umasenso, manap ng trabaho, o di kaya'y subukang magnegosyo. Hopefully, at the end of this 30 minutes or so, we come out with some insights or some learnings through the story I will be able to share. Nakaipon siya. Pero yung mga kasama niya ibang kagadol, pagkatapos ng trabaho, pagod. Ay, inuman muna tayo. Pagod, pagbawa ng pagod. So, inuman dun sa kanto. Pero si Mario, uuwi. Nag-iipon. Ngayon, kasi di ba ministry? Ano po ba dapat ang tamang ilan? Actually, very openly, pinakita doon sa episode na yun. Yes, I've heard some of this. Kailan lang ang coffee doon sa Ilocos? Kasi actually, sa Ilocos lang nag-start. And only for the past 7 years na yata. Ilocos Norte, La Union, and Pangasinan, they have already rehabilitated in order that they will produce their own coffee. Ay, umuulan na naman. Most of the farmers, they stopped planting because there was no program from 1981 and the support just came in 2012 when Pinoy started the coffee support. Ang office of the provincial agriculturist, since the enterprise, big spread in the crop, Sa amin sa Northern, pinipray namin na sana may pag-asa pa. Kung darating yung free trade na talagang yung lahat ng mga products ng Asian mapupunta dito sa atin. Ang biggest challenge, no? Ngayon pa lang dapat mag-start na yung pag-arrest ng decline or decrease in production and areas planted to coffee. Kaya ba niyo yun? Kasi ang ating target by 2021, self-sufficient tayo sa supply ng coffee. Why so serious? So, update. Sasama ako sa ibang team bukas, CTI Baguio. Today was super informative and productive. Food was great, speakers were great. It's really good na sila yung mga kasama kong pumunta dito. Nakasama ko rin dapat nung uwi na kasi they have matters to attend to. Pupunta pa silang Pangasinan. Ako naman, I wanted to visit Cafe Amadeo kaya I stayed kasi nandito pa si Ma'am Edith ng DTI. So I'm going with her and pag-uwi namin will be joining DTI car and bababa nila ako sa Rosario La Union. Maaga silang pupunta bukas kasi pupunta ba yata silang Talbot. Sama ako. 7 o'clock pa sila. Ayun, mga
Punta pa ako sa cafe Amadillo, nakita yung processing unit nila. Okay, so I'll just update you tomorrow. And see you sa cafe Amadillo. I have to sleep na, my stars. Good night. Good night to you. It's the third day. Tara. Picture na daw kami umuwi mamaya. So, have to get my bags. Gotta go, guys. Buy a room. Terus ka mo kung nakikit hindi nagsupli kami dito. Oh, supli magana. Dati po. Pero first time na, kaya natin kung tinus po. Puro ba tayo mga makita? Baka kunada ka dahil, basit nga dahil dyan. Stada ko manager ng Stada. Nagpagpa-training kami dito sa staff. Nag-ikot na. Bali, ano naman, pinalpas ko. 2016, 2017, 2018, another set of 3 man ikot. Balik po niya. 167. 167. Ang roasting time niya. Pagtulong ka. Pagka umaano po ang Kapag maano yung monster. oyster content. Ano nga po ba pagka nag-uulan? Mabilis po yung pagka ito mainit, mas mabilis po makaluto. Medyo mapayat. Ay, pahaba siya na payat. Diyan mo titignan. Kasi kung minsan, hindi mo rin maano dyan, kailangan mo talagang tignan. Kung luto na, pwede nang kapuin. Ay, lilisin lang yan. Wala. Eventually. Goodbye, Cafe Amedeo. Hi, Jollibee.